papuntang Davao to attend our Christmas party. Hello Davao, andito na ako sa Davao. Papunta ako sa office ngayon. Kakakuha ko lang ng mga gamit and we'll be heading first to SM to have lunch with Teresa and Kevin. And later I'll see the gang in Davao. So let's go. This is the Davao Airport. Papunta ko sa office. At today is a very beautiful weather. And Davao is still very bright. Nakalimutan namin magbayad ni Nicole. Akala namin naka-grab kami. Dito kami ngayon sa SM. Hello, ma'am. Magkakasama na kami nila Nicole, nila Kevin, si Kevin, no? Nila Teresa. Kakain muna kami dito sa SM. So nagtanong ako doon kung magkano tong pantalon na nabili ko. Etong pantalon na to nabili ko sa States mga 1 to 1,500. Diyan yung pantalon na tinignan ko 3,000. So Nicole, punta tayo Amerika, bili na ang pantalon. Napapasok kami sa office. Tingnan natin kung pinasabog na to ni Kevin. Nagpa-prepare kami, sir, para sa Christmas party tomorrow at para sa mga competition. Yan yung isusuot mo? Props pa lang to, sir. Sa props pa lang namin. Underwear lang sa loob, no? Magtutupis na, sir. Yan yung bahag mo, Romar. Ano to, sir? Bahag mo bukas. Itak. Kasi mangingisda ako bukas. Ano ba yan? Panglaban ba sa Manila yan? Yes, sir. Ito yung damit ni Jasmine. Ako sana yung susuot nito pero sobrang ganda ko. Sobrang ganda ko. Sobrang ganda ko. Ang ganda ko. Kaya hindi nila ako pinagawa. Dito kami ngayon sa Saging Republic. Paano malalabas Ano na, kuya? Ayan, sabi mo. Sana hindi siya yan. Mamalo na. Ay! Mamalo. Kuya. Kuya, wait lang. Kuya, magbigay ka naman ng mensahe sa mga babae sa Madrid. Sa mga babae? Sa office namin. Mensahe po sa mga babae nyo. Maganda sila, ma'am. Maganda, at saka maganda. Sobrang bibo ni Kuya. Titigan mo pa lang siya, pupunta na siya sa'yo. Alam niya na kung anong kailangan mo. Ganun ka bibo si Kuya. Isipin mo pa lang siya. Hindi mo siya tinitignan. So, nag-iikot-ikot kami para mag-food tripping dito sa Torres Street. I'm with a mime. Hindi ako makasalita. Gahanap kami ng appliances para sa raffle ng Christmas party na ako. Wala pa rin ako boses. Mamimili kami ngayon ng mga raffle prizes para sa Davao Christmas party. Tara, bili na tayo, mag-shopping na tayo.
natatakot. Yung raffle namin, dapat yung tao lang maging Merry Christmas, Davao! Ang hirap nang nilalagnat si Sir Ian. Nagiging galante. Lahat ng Davao employees, dapat pang raffle lang, di ba? Pero ang nangyari, lahat ibinili ni Sir Ian, nilalagnat kasi siya. So, ang hirap magkasakit pag si Sir Ian, lahat ng empleyado binibigyan ng regalo. Magtatampo yung manila. Sabi ko nga, pagdating bukas sa Cebu, dapat may lagnat pa siya. Kasi baka maabutin pa yung Cebu ng ng lagnat niya. Lahat yung empleyado. kasi po wala na. I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my dad. Dad, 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 dad. Shy money wanna hear you. Roll up your hand in the air, make me ice you. If you wanna what? I know it breaks your heart. I moved to the city in a broke down car. And 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And you can't stop. P-A-P, I have a pen, I have an apple, apple pen, I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, good pineapple, apple pen. I have a million signs. My fortune just begun. You got me jumping like. I wanna hold you down.
said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Back at it again with the jump shot. We could lock it down, never unlock. I said back at it again with the jump shot.